tayo po'y tumayo at patayin po natin ang ating mga tabi ng isang magandang umaga. Sige po. I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of a King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of our King. Yes, I love you with the love. Oh, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Amen. Good morning, church. Ayan. Sa umaga pong ito, muli sa mapagpalang umaga sa bawat isa po sa atin. And once again, tayo po ay muli handa natin ang ating puso sa pagpupuri sa ating Panginoon. At tunay nga po na wala po tayong ibang dinidesire sa ating puso, kundi maranasan lamang at mapapurihan ng ating Panginoon. Amen? Kaya po, sa umagang ito, muli sama-sama tayong aawit, sama-sama tayong magpupuri sa ating dakilang Diyos. Hindi lang basta awit. Yung aawitin po natin ay maging panalangin sa buhay natin kung ano yung sinasabi sa awitin na ito. At wala tayong ibang desire kundi maranasan ang presensya ng Diyos sa umagang ito. Amen? Kaya po, sama-sama tayong umawi at sumamba sa dakilang Diyos. You gave it all for me. My soul desire, my everything. And all I am is devoted to you. How could I fail to see you are the love that rescued me? And all I am is devoted to you. And oh, how could I not be moved, Lord, here with you? So have your way in me. 'Cause Lord, there is just one thing that I will say. Sabay-sabay po natin awitin. This is my cry, my one desire is to be where you are, Lord, now and forever. It's more than a song. My one desire is to be with you, is to be with you. Jesus.
with you. Is to be with you. Sing, Lord, this is the cry of my heart. This is my cry. My one desire is to be where you are, Lord. Now and forever. It's more than a song. My one desire is to be with you. Oh, church, we will sing it again. This is the cry. This is my cry. My one desire is to be where you are, Lord. Now and forever. It's more than a song. My one desire is to be with you. Is to be with you, Jesus. The one thing that I ask is to be with you. Sabihin natin sa ating Panginoon. The one thing that I ask is to be with you. Oh, the one thing, sing the one thing that I ask is to be with you. Oh, sing, Lord, the one thing that I ask, the one thing that I ask is to be with you. Sing it again, Lord, the one thing that I ask is to be with you. This is my cry. My one desire is to be where you are, Lord. Now it's more than a song, Lord. My one desire is to be with you. Sing it again. Lord, this is the desire of our hearts today. This is my cry. My one desire is to be where you are, Lord. Now and forever. It's more than a song. My one desire is to be with you, Lord. Oh, for the last time, church, sing the cry of our hearts. This is my cry. My one desire is to be where you are, Lord. Now and forever. It's more than a song. My one desire is to be with you. This is my cry. My one desire is to be with you. Come on, church, sabihin natin sa Panginoon, ano ba yung desire ng puso mo? Is to be with the Lord. To experience His presence in this place. Is to be with you. For the last time we will sing. Oh, this is the cry. This is my cry. My one desire is to be where you are, Lord. Now it's more than a song. It's more than a song. My one desire is to be with you. Is to be for the last time, sing, this is a cry. This is my to be where you are. Sabihin natin sa Lord. Lord, it's more than a song. It's more than a song. My one desire is to be with
Spirit, Jesus. Holy Spirit, you, Yes, Lord. Hallelujah. Yes, oh God, tayo po ay manalangin. Hallelujah, dakilang Diyos, maraming salamat Panginoon muli sa panibagong umaga, panibagong buhay, panibagong kalakasan, panibagong katagumpayan, o God, ng lahat ng challenges, Lord, na ipinagkatiwala mo sa bawat isa sa amin sa umagang ito. Lord, wala po kami magagawa kung wala ka sa aming mga buhay. Hayaan niyo po na ang aming mga puso at aming isipan ay maging buhay na handog sa iyong harapan sa umagang ito. Cleanse us, O God, purify us, O God, sa lahat po ng mga nakikita mong karumihan, sinadya man o hindi, na mutawi sa aming bibig, sa puso, sa isip, Panginoon, na hindi ka nalugod, Panginoon. Hayaan mo, Panginoon, malaya ka pong kumilos, O God, sa buhay ng bawat isa. Hayaan mo, Panginoon, O God, na aming mga puso ay isa lamang po ang i-desire sa umagang ito, ang maranasan ka, ang presensya mo, ang pagkilos mo, divine intervention sa lahat, O God, ng nangangailangan ng kaligtasan mo, ng kapangyarihan mo, ng kagalingan mo sa umagang ito. Even, Lord, sa lahat, O God, ng mga nanunood through live streaming, O God, Lord, nasa bahay man, nasa ospital, nasa trabaho, O God, nasa lansangan, Panginoon, Lord, mangusap ka sa buhay nila, mangusap ka sa puso nila, Lord, na wala po kaming maipagmamalaki, Panginoon, Lord, wala po kaming magagawa kung wala ka sa aming buhay, O God, malaya kang kumilos, O God, hayaan mo ang presensya mo, ang patuloy po naming mararanasan sa umagang ito, Lord, inaangkin na po namin ang katagumpayan, even, Lord, sa gagamitin mo, O God, na lingkod mo na maghahayag sa iyong salita sa umagang ito. Lord, hide her or him, O God, under the shadow of your mighty cross, O God. Lord, na Lord, ang salita mo, ang patuloy na rumema sa aming mga puso, malakaran namin, at higit sa lahat kami po ay lalago, Panginoon, sa iyong salita. Lord, ano man ang mga mangyari sa aming buhay, ano man ang harapin namin, Panginoon, wala kaming ibang tatawagin, hindi kami dedepende kung kanino, hindi kami magtitiwala sa mundong ito, but Lord, sa iyong kapangyarihan, sa iyong presensya, sa iyong pag-ibig, Panginoon. Maraming salamat po, Ama, itinataas ka namin, niluluwalhati, dinadakila ang iyong pangalan sa pinakamakapangyarihan mong pangalan, in Jesus' name. Amen. Amen. Tunay nga po sa presensya ng Diyos ay walang imposible. Naniniwala po ba tayo? Kahit sinabi ng mundong ito ay imposible. For example, sinabi ng mundong ito ay imposible ka nang gumaling. Pero sabi ng Panginoon, posible yan sa akin. Amen? Kaya po sa umagang ito, muli sabay-sabay nating aawitan at ating pong idedeklara ng lahat ng bagay na iniisip natin ay posible sa ating Panginoon. Amen? Ay bawit! Sumamba sa ating Diyos. Mighty God, my Redeemer, my hiding place, my safe refuge. No other name like Jesus. No power can stand against you. My feet are planted on this rock, and I will not be shaken. My hope, it comes from you alone, my Lord and my salvation. Your praise is always on my lips. Your word is living in my heart.
awesome power. Grace is great and holy name. Praise Him. Oh, we praise the Lord. From the rising of the sun, from the rising of the sun, let His praise be heard. From the east to the west and the north to south, let everything that has breath praise the Lord forever. We praise You, let everything in my soul praise the Lord. We praise Your name. Praise Him in the sanctuary, praise Him in the mighty heaven, praise Him. Oh, I praise Him. Oh, we praise Your name. Praise Him in this awesome power, praise His great and holy name, praise Him. Oh, I praise Him. From the rising of the sun, let His praise be heard. From the east to the west, let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. Come on, sing it again. Lahat ng mahiningas. Let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. From the rising of the sun, let His praise be heard. From the east to the west and the north to south. From the rising, so we will praise You. From the east to the west and the north to south, let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul come on, praise the Lord. We praise You. Let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. For the last time, let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. Sing praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the name of the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Come on, church, purihin natin ang Diyos sa buhay. Oh, we praise You, Lord. Everything that has breath, praise the name of Oh yes, Lord, tunay nga, Panginoon, katulad ng aming inawit. Lord, hanggat kami ay may hininga. Lord, kami ay magpupuri sa iyong pangalan. Sa umagang ito, Panginoon, muli naming sinusurrender sa iyong aming buhay. Lahat ng meron kami, Panginoon, iaalay namin sa iyo, Diyos. Church, sa umagang ito, muli natin kausapin ng Panginoon, and once again, sabihin mo sa Lord, Lord, ito ang buhay ko.
inaalay ko sa iyo, O Diyos. Itong awitin na ito, hindi lang maging basta inaawit ng ating mga labi. Awitin natin ng buong puso. Sabihin natin sa Panginoon, Lord, I offer my life to you. I surrender my life to you. Sabihin mo sa Diyos, Lord, all that I have is yours. All that I have is yours. Give you my heart and soul. Lord, I Lord, every day is yours. Lord, every breath is yours. Giving my life to you, Lord, Cause you alone are worthy of all praise. You alone. You alone are worthy of all praise. I surrender all to you. I surrender all to you. I am nothing without you, Jesus Christ. Take my life, it's all for you. All that I am is yours. All that I have
sing, Lord, you are worthy. You're worthy of all praise. Jesus, you're worthy of all praise. Come on, lift up your praise. Lift up your worship and sing, Lord, you are worthy. You are worthy of all the praise, all the glory. You're worthy of all praise. Sing it again. Oh, you are worthy of all praise. Yes, you are worthy. You are worthy of all praise. You're worthy of all praise. Jesus, sing it again. You're worthy of all praise. Yes, you are worthy, Lord. You're worthy of all praise. Jesus, I surrender all to you. I surrender all to you. I am nothing without you, Jesus Christ. Once again, church, surrender everything. I surrender. Surrender your life. Surrender your family. I surrender all that I have, Lord. I see nothing without you, Jesus. Sing it again. Oh, we surrender everything. I surrender all to you. I surrender all to you. I am nothing without Jesus. Jesus Christ, take my life. It's all for Hallelujah. You have won the victory. Sing hallelujah. Hallelujah. You have won it all. Death could not hold. Death could not hold you down. You are the reason. Seated in majesty. You are the reason. Singing hallelujah. Hallelujah. Come on, praise the name of Jesus. Worship the name of the Lord. Give you the highest praise. Hallelujah. You have won it all. Death could not hold you. Death could not hold you down. You are the reason. Seated in majesty. You are the reason. God is risen. He is alive. He won the victory. He reigns on high. Our God is risen. He is alive. Come on, let's declare. He won the victory. He reigns on high. The power of sin is broken. Jesus overcame it all. He is one of freedom. Jesus won it all.
We sing praise into your name. We magnify your holy name. We worship Hosanna in the highest. Let our King be lifted up. Hosanna, sing Hosanna, Hosanna. Just feel the presence of God in this place. He's looking into our hearts. Come on, just lift up the name of the Lord in this place and sing, Lord, Hosanna. Hosanna. Oh, we worship your name. Highest. Let our King be lifted up. Sing Hosanna. Hosanna. Be lifted high. Be lifted higher. Sing higher. Worship the Lord with all of your heart, all of your soul. Higher, higher, be lifted higher. Oh, we lift your name. Be lifted higher, the name above all names. Be lifted higher, let our King be lifted. Let's sing, let our King be lifted. Oh, let our King be lifted. For the last time, sing, let our King be lifted up. Hosanna. Pwede po ba nating palakpakan ang ating Diyos sa buhay? Oh, we glorify. Oh, we praise your name. Oh yes, Lord, tunay nga Panginoon na napakasarap magpuri sa iyo. Lord, ang bawat inawit ng bawat isa sa amin, Panginoon, ito po ay nanggagaling sa aming mga puso. Lord, this morning, kami ay patuloy na nagpapasalamat sa iyong presensya na kumikilos sa aming pong kalagitnaan, Panginoon. Lord, tunay nga walang ibang pangalan ng maitaas. Lord, hindi po ang aming pangalan. Hindi po ang church na ito. Lord, kundi ang pangalan mo lamang, aming Panginoong Jesus. Lord, once again, we offer our lives to you. All that I am, all that we have, ay para lamang sa iyo, Panginoon. Dahil ikaw ang Diyos ng aming mga buhay. Ikaw ang Diyos ng mga Diyos. Ikaw ang Hari ng mga hari. At ikaw ang Hari ng aming buhay, Panginoon. Lord, sa umaga pong ito,
Muli, kausapin mo ang bawat isa sa amin, bawat anak mo na narito, Panginoon. Maging kasama namin sa aming live streaming, Panginoon. Lord, alam namin na may bago kang ipapahayag sa amin, sa aming buhay. At ito po, Diyos, ay aming maisa sa buhay sa bawat araw na ibibigay mo sa amin, Panginoon. Lord, we thank you. We glorify your name. We magnify your precious name. To you alone all the glory and honor. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Inaanyayahan po natin ang lahat ng children, kids, even newborns, ayan, mga babies, dito sa harap, atin po silang ipapanalangin. Ayan. Sige po, let us lay our hands towards these children. Father God, we thank you, Lord, sa buhay ng mga kabataang ito. Thank you, Father God, for their presence, Lord, sa inyong pulpito, Panginoon, in this very day, Lord God, in this very moment. Once again, we offer their lives unto you, Lord God, and we offer this day, Lord God, ang mambuhay ng mga batang ito na kung saan muli, Panginoon, sila ay matututo, Lord God, sa kanilang pag-aaral, Lord, sa kanilang, Lord, sa kanilang area, Lord God, na kung saan may mga guro na magtuturo sa kanila ngayong umaga, Panginoon. Lord, we pray, Lord God, na bigyan niyo po sila ng talino, ng kaalaman upang yung pong pag-aaralan nila, Panginoon, ay kanilang matutunan at ma-apply sa kanilang buhay. Father God, we declare, Lord, good health sa mga kabataang ito, sa mga batang ito na kung saan, Lord God, bagamat ang mga panahon ngayon ay pabago-bago, uulan na araw, Panginoon, but still, Lord God, you will be their protector, Lord God. You will give them good health, Panginoon, maayos na pangangatawan na kung saan, Lord God, they can withstand, Lord God, the changing weathers, Panginoon. And Lord, we also pray, Lord God, na, Lord, sila po ay lalaki na kung saan sila po ay magiging, Lord, obedient sa kanilang mga magulang, Panginoon. At Lord, they will be, Lord, you will provide them the wisdom, the Lord, the knowledge na kung saan, Panginoon, they will become leader, Panginoon, in their chosen field, Father God. Yes, oh God, we declare good future ahead of them, oh God. We praise you, Lord, and we declare that this day is a blessed day to all of these children, oh God. We praise you, we glorify your name. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Hello.
Amen? So, magandang umaga po muli sa bawat isa po sa atin. Are we ready for the word? Amen. Pakisabi sa iyong katabi, are you ready for the word? Amen. Kanina po tayo po ay time natin na magsalita sa ating Panginoon. Amen? Hello? May kausap po ba ako? Amen. This time naman po, let God speak to us. Amen? Because it's only the Word of God that can change the course of our destiny. Hello? Gaano ka man kairangya, gaano ka man kagaling, without God in your life, you are nothing. Hello? Sabi nga po, God without man, He is still God. Hello? But man without God, we are nothing. Pakisabi sa iyong katabi, we are nothing without God. Amen. So, ang pinag-usapan po natin ngayong buwan po ng, ano na po ba ngayon? August. Malapit na po magpakita si Winnie. Kilala po ba si Winnie? Ha? Amen? Tuwing September, nagpapakita si Winnie. Sino ba si Winnie? Amen? Sinasabi natin, whenever I see girls and boys. Amen? So, September na naman po. Amen? So, napakabilis po ng ating panahon. Amen? So, we have to cope up dun po sa bilis ng panahon. Ano po yan? Amen? It's because, sabi po ng banal na kasulatan, the time is moving fast. Hello? Kaya, makita mo yung bata na yan. Minsan, yung pinapakita po ni Sheik minsan sa mga videos, minsan namimiss namin yung mga alak namin nung malilit pa. Ngayon, nakalimutan na nga namin eh. Pero nagpapakita yung feed sa Facebook, doon namin nakikita, nakakamiss pala. Amen? Kaya nga sabi nila, habang bata pa, hayaan mo lang na sama ng sama sa'yo. Kasi paglaki na nila, amen, hindi ka na nila, kumbaga, wala na yung dati po nilang pagtingin nung sila po ay maliliit pa. Amen? So, ang pinag-usapan po natin ngayon pong buwan po ng August is about divine intervention. Pakisabi sa yung katabi, divine intervention. Amen. Who wants to have a divine intervention? Amen. Lahat po tayo. Amen. Gusto po natin ng divine intervention po sa buhay po natin. Amen. Dito po kinuha ito sa 2 Kings chapter 20 verse 5 to 6. I pray na makuha po natin yung portion po natin ngayong umagang ito. Amen. Sabi po rito sa 2 Kings chapter 20 verse 5 to 6. If you wonder po bakit ako nakalapel, kasi nasanay po ako sa Parañaque na hindi nagmamic. Amen. So dito po sa 2 Kings chapter 20 verse 5 to 6, sabi po rito, return and tell Hezekiah, the leader of my people, thus says the Lord, the God of David your father, I have heard your prayer, I have seen your tears. Surely I will heal you. On the third day you shall go up to the house of the Lord, and I will add to your days 15 years. And I will deliver you and in the city from the hand of the king of Assyria. And I will defend the city for my own sake, and for the sake of my servant David. So bakit po sinabi dito na tinagdagan po ng Panginoon yung 15 years ng buhay po niya? Balikan po natin, Brother Henrik, lagay nga muna sa verse 1. Ito po yung dahilan, bakit po binigyan ng panibagong 15 years ng buhay po ni King Hezekiah. Sa verse 1 ng 2 Kings chapter 20, verse 5 to 6. Brother Henrik, paki-flash. 2 Kings chapter 20, verse 1. Balikan natin yung verse 1. Ayan, nasaan na yung ating 2 Kings chapter 20 verse 1. Ayan. About the time Hezekiah became deathly ill. May sakit po si King Hezekiah. And the prophet Isaiah, son of Amos, went to visit him. He gave the king this message. This is what the Lord says. Set your affairs in order. Ayusin mo na yung sarili mo. Ayusin mo yung buhay mo. For you are going to die. Hello. Is it good news or bad news?
Amen? Para sa kanya, it's bad news. Amen? Pero, sabi nga, this is what the Lord says, set your affairs in order for you are going to die. Sinabihan na siya, ayusin mo yung family mo, kung meron kang mga ipapamana, ayusin mo na, kasi magkakagulo pag wala kang last will and testament. Parang gano'n. Amen? Sabi doon, you will not recover from this illness. Verse 2. Ano sabi po sa verse 2? Yan. When Hezekiah heard this, he turned his face to the wall and prayed to the Lord. Yung unang response po ni Hezekiah, hindi po siya, ang tawag doon? Nag-self-pity. Bakit naman ganito, Panginoon? Amen? Wala siyang sinabing ganon. Ang sabi niya, when Hezekiah heard this, nung moment na marinig niya yan, sabi doon, he turned his face to the wall and prayed to the Lord. Amen? Makita po natin yung respond dun sa problem. Sometimes tayo po, bilang mananampalataya, at sabihin na natin kahit yung mga unbeliever, di ba pagka nakaranas ng pagsubok at sasabihan ng ganito bigat ang problema, minsan sa atin, ang tendency natin, magreklamo tayo. Hello? Lord, ginawa ko naman lahat eh. Bakit ganito pa ang mapapala ko? Attend naman ako ng attend pero hindi ako pinapatayo. Amen? So sabi doon, balikan natin yung verse, nasaan ba tayo? Verse 2. Yan. When Hezekiah heard this, he turned his face to the wall and prayed to the Lord. Verse 3. Ano po sabi sa verse 3? Remember, O Lord, ito po yung prayer niya, I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion and have done, what is good in your eyes. And Hezekiah wept bitterly. Verse 4. Yan. Before Isaiah had left the middle court, the word of the Lord came to him. So, nung nag-pray po si Hezekiah, makita po natin na may respond po ang ating Panginoon. Hello? May respond po siya. Amen? So, verse 5. Ano po sabi sa verse 5? Yan. Go back and tell Hezekiah, the leader of my people, this is what the Lord, the God of your father David says. Nung nanalangin po si Hezekiah, may respond po ang Panginoon. May response ang Panginoon. I have heard your prayer. Kaya yung umagang ito, pag ikaw ay nanalangin, sa tingin mo hindi ka pinapakinggan ng Panginoon, sasabihin ko po ngayong umagang ito, pinapakinggan ng Diyos ang iyong panalangin. Hello? I have heard your prayer and seen your tears. I will heal you. And on the third day from now, you will go up to the temple of the Lord. Verse 6, dito po pumasok. I will add 15 years to your life. Is that a good response coming from God? Amen? Makita po natin, nung yung nabalitaan niya mula sa propeta, amen, na siya po ay mamamatay na, napalitan. Bakit po? Yung response niya sa ating Panginoon, amen, siya po ay nanalangin. Hello? Amen? Sabi doon, and I will deliver you in this city from the hand of the king of Assyria. Hindi ka lang dadagdagan ng taon, sabi pa doon, I will defend and I will deliver you from the king of Assyria. Hello. Ang gusto lang naman ni Hezekiah, sa panalangin niya, ano po yon? Amen? Mapansin siya. At maaari, Lord, pabain mo pa yung buhay ko. Hello. Amen? Besides that, ang respond ng ating Panginoon, ano po yung respond ng ating Panginoon? Hindi lang kita bibigyan ng dudugtungan ng buhay mo, kundi I will deliver you, sabi doon, from the Assyrians. Amen? And I will heal you. And I will defend this city for my own sake. Hello. Amen? Kaya nagkaroon po ng divine intervention sa buhay po ni Hezekiah nung siya po ay nag-respond ng maayos sa ating Panginoon. Hello. Nung binabaan siya ng ating Diyos na kukunin ang buhay niya, ano po yung respond niya? Amen? Hindi siya nagmurmur. Hindi siya nagreklamo. Hindi siya, kumbaga, sa positive side siya po ay lumapit sa ating Panginoon. Lord,
nakita mo, faithful ako sa'yo. Amen? At kaya nakita po ni Hezekiah yung divine intervention ng ating Panginoon. Sometimes sa buhay po natin, nare-recognize po ba natin yung divine intervention ng Diyos sa buhay po natin? Hello? Sometimes we neglect even the simplest moment ng buhay po natin na minsan siya na pala ang kumikilos and yet hindi pa natin nare-recognize. Hello? Amen? So bago po tayo magpatuloy, I want you to watch this video clip at makita po natin kung paano po kumikilos ang ating Panginoon sa bawat buhay po natin na hindi po natin minsan inaasahan. Amen? Yung pangalawa, yung isa. Yung isang video. Yan. Unexpected moment ng buhay po natin. Hello? Amen? Minsan hindi mo inaasahan, doon po kumikilos ang ating Panginoon. Amen? So, ang pag-usapan po natin at pinag-usapan po natin ngayong umagang ito is about divine intervention. Ano ba ang divine intervention? Divine intervention is an event, where a God, ang Diyos natin, because He has the ultimate power, He has the highest power, steps into human affairs to change, guide, or save a situation. It's an event where God steps into human. Kasi po ang ability po natin bilang tao is limitado. Hello? Limited lang po yung buhay po yung ability natin. Amen? It goes beyond the normal laws of nature to create a sudden or miraculous result. Hello? Sabi doon, it goes beyond the normal. Amen? Sabi nga po lagi natin, ang Diyos, dahil sa Kanya po galing lahat, kaya niyang baguhin yung laws of nature. He defies the laws of physics. Tulad po nung naglakad po si Jesus Christ and si Peter sa tubig. Amen? Sabi doon, nung tinawag niya si Pedro, ang sabi doon, sila po ay naglakad sa ibabaw ng tubig. Amen? So yun po ang divine intervention. Ang nakakagawa lang po niyan, kaya nga po sinabing divine, it's because ang divine na tinatawag is ang Diyos lamang. Hello? At ang pakikialam ng ating Panginoon sa bawat buhay po natin. Ano po ba ang mga halimbawa ng divine intervention? Number 1 is miracles. Hello? Ang isa sa divine intervention is about miracle. Ano ba miracle? God alters the physical world to protect or deliver people in crisis. Hello? Ang miracle is our God alters, binabago niya, physical world to protect or deliver people in crisis. Kaya kung sa tingin po natin, wala na pong pag-asa ang buhay po natin, may pag-asa pa po ang buhay natin. Hello? Answered prayer. Another example po ng divine intervention is yung mga prayers po natin na nasagot. A sudden change happen after a person asks a higher power for help. And pangatlo, guidance is an example of divine intervention. A subtle push or coincidence that puts someone on the right path. Hindi mo man plinano sa daan na yan, dahil meron pong divine intervention, nandun ka sa lugar na yon. Hello? You are at the right time doing the right thing. Hello? Amen? Maalala ko po, I think 2 weeks ago or 3 weeks ago, we're praying na for kumbaga, provision ng Lord. Kasi may nakadue kami. Amen? So, eto na yung due date. Kilala niyo po ba si due date? Amen? Si due date. Minsan, pabigla-bigla yan, di po ba? Amen? So, si due date na yan, amen? Ayan na, yung araw ng due date namin, nandyan na, kumakatok sa pintuan. Hello?
Amen? So may time limit lang kasi kailangan namin magbayad online or kung cash man sa over the counter. So meron lang siyang time frame. Hello? So we're praying. Papasok yung worries sa mind, pero kailangang alisin, i-reject. Amen? Alam niyo po ba, bago po matapos yung cut-off hour, may nag-message kay Pastor Ashik. Ang sabi doon, nagpadala ako sa GCash mo. Hello? Amen? May pinadala ako sa GCash mo. Para saan po ito? Para sa inyo. Hello? Amen? So yung divine intervention ng buhay po natin, amen, kinakailangan po natin i-acknowledge ang Panginoon. Amen? Para sa tao, kaya ako po minsan ako rin po hindi, kumbaga, exempted. Minsan nalulose hope. Hello? Pero kinakailangan po natin ibalik yung sarili po natin sa salita ng ating Panginoon. Because it's only hope, it is our only hope, ang salita ng ating Panginoon, ang ating Panginoon. Amen? So, makita po natin, nung nag-message po siya kay Pastor Ashik, doon po ako, kumbaga, Lord, salamat. Hindi po namin expected. Hello? Akala ko nga, malalampasan kami. Pero, kumilos po ang ating Panginoon. Hello? Sa buhay po namin. And I believe, kaya din pong kumilos ng Panginoon sa buhay po ng bawat isa. Hello? Amen. So dito po tayo, kinuha ko po itong text natin in connection po dito po sa 2 Kings chapter 20. Baba lang po tayo ng ilang chapters. 2 Kings chapter 6, verses 8 to 18. Saglit lamang po ito and I want you to get something. Amen? 2 Kings chapter 6, verse 8 to 18. Now the king of Syria was making war against Israel. And he consulted his servants, saying, my camp will be in such and such a place. Verse 9, and the man of God sent to the king of Israel, saying, beware that you do not pass this place, for the Syrians are coming down there. So makita po natin, binalaan po nung man of God, yung king of Israel. Huwag kayong pupunta sa lugar na yan. Kasi, sabi doon, okay, dahil mga Syrians, sasalakayin kayo. Hello? Then the king of Israel sent someone to the place of which the man of God had told him. Thus he warned him, and he was watchful there, not just once or twice. Verse 11, therefore the heart of the king of Syria was greatly troubled. Kasi hindi natuloy yung pagsalakay nila, kaya nagtataka po itong king of Syria by this thing. And he called his servants, sabi doon, and said to them, will you not show me which of us is for the king of Israel? Parang sinasabi niya, lagi na lang nabubulilyaso yung plano natin. Sino ba sa inyo ang traidor? Hello? Huwag mo tignan yung katabi mo, hindi yan traidor. Amen? So sabi po nung king of Syria sa kanyang mga tauhan, sino ba yung nagtatraidor sa atin? Pinaplano natin salakayin sila sa lugar na yan, and yet hindi natutuloy. And one of his servants, sabi po sa verse 12, none, my Lord. Sabi niya, wala po. But Elisha, the prophet who is in Israel, tells the king of Israel the words that you speak in your bedroom. Hello? So makita po natin, maganda po ang intelligence pag ikaw ay nasa side ng ating Panginoon. Hello? Hello? Amen? Ano ba intelligence? Yung kumbaga nag-i-spy. Hello? Maganda po ang intelligence pag tayo po ay nasa ating Panginoon. Amen? Kasi sinasabi po rito na ang Panginoon ay nangungusap at siya ang nagsasabi sa kinauukulan kung sino yung right person. Even the very words that we are saying sa ating pong private life. Hello? Ba't kaya nalaman ni pastor? Minsan, magsasalita ang pastor dito, si bishop. Ba't kaya parang ako pinapatamaan ni bishop? Amen? Ba't parang ako yung pinapatamaan ni pastor? Amen? So makita po natin na ang Panginoon ang nagsasabi dun po sa prophet. So verse 13, sabi po rito, so he said, go and see where he is. Sabi po ng king of Syria, hanapin nyo kung saan siya.
that I may send and get him para dakpin natin. Sagabal siya sa plano natin. Sabi po ng king of Syria, and it was told him, saying, surely he is in Dothan. Verse 14, therefore he sent horses and chariots and great army there. And they came by night and surrounded the city. Ilan po ba yung hinahanap nila? Hello? Isa lang. Pero ang pinadala ng Syrian army, horses and chariots and a great army. Hello? Verse 15, and when the servant of the man of God arose early, makita po natin, and went out, there was an army surrounding the city with horses and chariots. And his servant said to him, alas, parang naggulumihan na, nagulat yung servant niya. What shall we do? Anong gagawin natin? We are being surrounded. Hello? Kung sa tingin mo, sa buhay mo ngayong umagang ito, we are being surrounded by problems and difficulties. Ang salita na ito ay para sa iyo. Amen? So he answered, do not fear, sabi po ng prophet Elisha, for those who are with us are more than those who are with them. Hello? Pag ikaw ay natatakot, you have to go back to the Word of God. Hello? Minsan po, ang takot po kasi, yan ang nagkikripple sa faith natin. Hello? Ako po, na-experience ko many times. Pag naunang pumasok ang fear kesa sa faith, yung faith natin nakikripple. Hello? Ayaw gumana. Hello? Kaya nga po, pag pumapasok pa lang yung pong fear sa mind natin, unahan na natin. Let's go back to the Word of God. Paalalahanan natin yung sarili po natin. Amen? Verse 17, sabi dito, and Elisha prayed and said, Lord, I pray, open his eyes that he may see. Makita po natin may dalawang tao being surrounded by Syrian army. Hello? Pero magkaiba sila ng perspective. Hello? Hello? Amen? Si servant, nakita niya yung Syrian army. Same. Doon po sa prophet. Pero magkaiba po sila ng response. Hello? Sa atin po minsan sa problema, amen? Bakit kaya si pastor o si bishop, pag may problema, parang cool na cool lang? At kaya ako, pagka ganitong problema, minsan aligaga ako. Amen? So makita po natin, may dalawang tao, they're being surrounded, pero magkaiba po sila ng response. Ano po ang dahilan? Ano po ang reason? Ano po ang makukuha natin dito sa dalawang tao na to? Amen? Sabi po dito, Lord, I pray, open his eyes that he may see. Then the Lord opened the eyes of the young man, and he saw. And behold, the mountains was full of horses and chariots of fire. Kanina po may vast army, chariots din. Amen? Pero nung inopen na ng Panginoon yun pong mata po ng servant, nakita po niya na meron din palang nakapaligid sa kanila na vast army or chariots coming from heaven. And behold, the mountains was full of horses and chariots of fire all around Elisha. Verse 18, so when the Syrians came down to him, Elisha prayed to the Lord and said, strike these people, I pray, with blindness. And he struck them with blindness according to the word of Elisha. So makita po natin, na meron pong divine intervention sa buhay po ni Prophet Elisha at niyang kanyang servant against sa Syrian army. May tatlong bagay po ako na nais i-share po sa atin. Ano po yung meron kay Prophet Elisha na wala dun po sa kanyang servant? Para makuha po nila yung divine intervention o makita nila yung divine intervention. Bago po yan, I just want to let you watch this video clip. Saglit lamang po ito to enhance po yung binasa po natin ngayong umagang ito. Why would a servant suddenly see fiery chariots? In the Bible, Elisha's servant woke up early one morning and his heart stopped. The entire Syrian army had surrounded the city. Horses, chariots, soldiers everywhere. They had come to capture the prophet Elisha. The servant ran to his master, voice shaking. Master, what are we going to do? We're completely surrounded. Elisha stayed completely calm.
He looked at his terrified servant and said something strange. "Don't be afraid. Those who are with us are more than those who are with them." The servant was confused. He could only see the enemy army, nothing else. Then Elisha prayed a simple prayer. "Lord, open his eyes so he can see." And in that moment, everything changed. The servant looked again, and his eyes were opened. The mountain was covered, not with enemies, but with horses and chariots of fire. Fiery chariots, angelic warriors, an entire heavenly army surrounding them. The servant who had been shaking in fear now stood in absolute wonder. What looked like certain defeat was actually divine protection. The lesson still burns today. Sometimes the battle looks impossible. The enemy looks bigger. Fear feels overwhelming. But when God opens your eyes, you discover that heaven's army has been there all along. Greater is he who is with you than he who is against you. Amen. Kita po natin yung video natin pinanood. It's the same po. Actually, dito po kinuha sa pinasa po natin. Amen? So sa buhay po natin, sometimes we are being overwhelmed by problems. Hello? Sino po ba dito minsan na-overwhelmed ng problema? Hello? Na-share nga po ni Nang Arlene po nung nakaraan din. Meron po siya kailangang bayaran, I think. So offering. Amen? Doon nagte-testify siya during the time of offering. So, anytime God can move. Hello? Minsan hindi natin ine-expect, pero He is working on our behalf. Hello? Ang nais lang ng Panginoon sa atin, manumbalik po yung atin pong pagtingin, yung atin pong pananampalataya sa Kanya. Hello? The more we focus, naunawaan ko po, the more we focus on the problem, mas lalong lumalaki ang problema. Hello? Pag tayo po ay lumalaki o inaalis natin ang focus natin sa isang bagay, lumalabo siya. Amen? Pag tayo po ay napapalayo sa isang bagay, lumiliit ang bagay na yon. So the same holds true po sa mga problems and difficulties sa buhay po natin. And God wants to intervene in our lives. Hello? Amen? Nais ng Panginoon mag-intervene sa buhay po natin. Sino ba naman ang tatay gusto niyang mahirapan ng kanyang anak? Hello? May kausap po ba ako? Tayo po bilang magulang, ayaw mong nahirapan ng anak mo. Tama po ba? Pero sometimes, you let your child makita yung natural na buhay. Kaya kinakailangan madapa sila, kinakailangan ganito ang gawin nila. Pero hindi mo hahayaan, amen, na sila po ay, kumbaga, manatili dun po sa kanilang kinalalagyan. Ang nais natin bilang mga magulang ay tulungan pa rin sila. Tama po ba? So, the same holds true po sa ating Panginoon. I just want to share 3 things. Ito pong mapabasa po natin, o nabasa po natin dito po sa text na ito, para tayo po ay matamasa natin, ma-experience natin yung divine intervention ng buhay, sa buhay po natin. Number 1, we should have the confidence in our God, to our God. Kinakailangan manatili o nandyan po yung kumpiyansa natin sa ating Panginoon. Sa verse 16, sabi po rito, she answered, sabi doon, kasi natatakot na yung kanyang servant. Yung servant niya, anong gagawin natin, Panginoon, Master? We are being surrounded. Ang dami nila, dadalawa lang tayo. Amen? Ang sabi po nung kanyang master. So he answered, do not fear. Pakisabi sa iyong katabi, huwag kang matakot. Do not fear. For those who are with us are more than those who are with them. Hello? Amen? Sabi niya, huwag kang matakot. Those who are with us are more than those who are with them. Kaya makita po natin, yung unang respond ni yung servant, takot. Pero yung unang response ni Prophet Elisha is confidence. Hello? Kumpiyansa niya sa ating Panginoon. Kaya sabi niya, do not fear, for those who are with us are more than those who are with them. May confidence siya that God will help them. Hello? Amen? So, buhay po natin ngayong umagang ito, meron ka man takot ngayon, be confident.
Pakisabi sa iyong katabi, be confident. Amen? Magkaroon ka ng kumpiyansa sa ating Panginoon. Sabi pa po dito sa Exodus 14:13, patunay na kinakailangan po natin ng confidence. And Moses said to the people, do not be afraid. Huwag kayong matakot. Stand still and see the salvation of the Lord, which He will accomplish for you today. For the Egyptians whom you see today, you will see again no more forever. Hello? So sabi na ni Moses sa kanyang mga kasama, do not be afraid. Kasi napapalibutan na po sila, wala na silang option. Wala na silang, kumbaga, wala na silang pag-asa. Kasi may humahabol sa kanila, yung mga Egyptians. Sa kanan nila, sa kaliwa nila, may balakid. Sa harap nila, merong balakid. So sabi, takot na takot na yung kanyang mga kasama. Pero sabi po ni Moses sa kanila, do not be afraid. Hello? We should have that confidence in our lives in order for us to see the divine intervention or to acknowledge or to experience the divine intervention ng Panginoon sa buhay po natin. Hello? Hello? Amen? So makita po natin na magkaroon po tayo ng kumpiyansa sa ating Panginoon. Hello? Tulad po nung sila po ay napunta sa desert. Hello. Alam po natin yung kwento. Yung pong pag-travel nila from Egypt to Promised Land, it took them how many years? 40 years. So habang sila po ay nasa disyerto, ang kanila pong pagkain o kinakain ay galing lamang sa ating Panginoon. Ano po ba yon? Every day, sabi ng ating Panginoon, kuha kayo ng sapat lang sa araw. Yung mana. Hello. Naalala po natin yung kwento? Amen? So, sapat lang sa bawat araw ang kukunin nyo. Ang problema, may makasama silang Pilipino. Hello? Kumukuha ng more than just one day. Hello? Iba, may dala pang Sharon, may dala pang supot. Amen? So, sabi ng ating Panginoon, just for one day. Hello? Ang instruction sa kanila ng Panginoon, kunan nyo lang yung sapat sa araw. Sabi kasi ng mga Pilipino, baka hindi magising ang Panginoon eh. Mabuti na yung sigurado. Kaya, makita nila nung kinabukasan o kinagabihan na panis. Hello? Amen? So makita po natin, ang instruction sa kanila ng Panginoon is, kuha lang kayo ng sapat sa bawat araw. Amen? So, yung confidence nyo dapat nasa akin na ako ang magpo-provide sa inyo kinabukasan. Hello? Yun ang nais ng Panginoon sa kanila. Yung pang-araw-araw ninyo, ako ang bahala doon. Sapat lang sa araw ang kukunin nyo. Amen? So, ganun nga po ang ginagawa nila. At meron pa rin matitigas ang ulo. Amen? Tulad ng mga Pilipino minsan. Amen? Amen? Na kumukuha ng labis, kumukuha ng sobra. Kaya minsan, pagdating sa mall, kukuha ng tissue. Amen? Pagdating sa Jollibee, kukuha ng mas maraming ketchup. Iuwi. May kilala nga po ako, nag-uuwi pa ng kutsara. Yung mga spoon and fork, kinukuha, kutsara, nilalagay. Amen? So makita po natin na balik po tayo, ang nais ng Panginoon sa atin is just for one day. Kaya nga po sabi sa Psalms 119 verse 105, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ano po ibig sabihin? Na sa bawat paghakbang mo, itiwala mo sa Panginoon. Amen? Yung ilawan nila during that time, hindi po nakikita yung malayo. Kasi pag nakita mo yung malayo o yung kahihinatnan ng journey mo, baka hindi ka tutuloy. Hello? Kasi makita mo, marami ka palang dadaan ng pagsubok, marami ka palang dadaan ng problema. Baka susuko ka, baka hindi ka natutuloy. Kaya nais ng Panginoon po sa atin, every day of our lives, every step of the way, yun lang ang nais ng Panginoon sa atin na gawin po natin. Amen? Pero tayo minsan nag-aasam tayo, Lord, pakita mo sa akin yung kahinatnan. Pero hindi pinapakita ng Panginoon kasi baka tayo po ay sumuko. Amen? Another passage po, Psalms 27 verse 1 to 3. Sabi po rito, a Psalm of David, the Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is the strength of my life, of whom shall I be afraid? Hello? When the wicked came against me
to eat up my flesh. My enemies and foes, they stumbled and fell. Verse 3, though an army may encamp against me, my heart shall not fear. Kahit nandyan pa yung problema, nandyan pa yung pagsubok, nandyan pa yung hindi mo mawari kung anong sitwasyon. Sabi doon, my heart shall not fear. Though war may rise against me, in this I will be confident. Alam niyo po yung kwento ng gymnast or acrobat na tumawid sa lubid? Hello? Naalala niyo po yung kwento na yon? O, kwento po natin ulit. Amen? So, meron pong isang acrobat na nagpapakita ng kanila pong mga stunts. Okay? So, nung siya po ay nasa segment na kinakailangan niyang tumulay sa lubid, naglalakad, so palakpakan yung tao. Sabi niya, sa tingin niyo ba, kaya kong maglakad dito? So, hiyawan yung tao, kaya. Amen? So pinatunayan nga niya na nakatawid siya, nakalakad siya. Amen? Sa pangalawang pagkakataon, meron na naman po siyang gagawin. Ang sabi niya, sa tingin niyo, kaya ko ba na tumawid dito na nakabisikleta? So, hiyawan yung tao. Sa tingin niyo, kaya ko. So, sa mga tao naman, kaya yan. Palakpakan yung mga tao. Amen? So, sa madaling salita, nakatawid po ulit yung acrobat na ito. Amen? Sa pangatlong pagkakataon, may challenge siya sa audience. Sabi niya, dahil sinabi ninyo na kaya kong tumawid at nagawa ko ang tumawid, ito yung challenge ko sa inyo. Sino sa inyo ang sasampa sa akin, na tayong dalawa ay tatawid sa lubid, na nakabisikleta? Tahimik yung mga tao. Wala nang gustong sumama. Amen? Kanina lang, very confident sila na kayang-kaya na makatawid. Pero nung challenge sila nung acrobat, sabi niya, sino sa inyo ang may gusto na sumama sa akin at sumakay sa akin para tayong dalawa ay ang tatawid? Tahimik ang mga tao. Wala nang may gusto. Amen? Pero meron isang bata nagtaas ang kamay. So yung bata na yan, tinanyayahan, sumampa. Amen? So, palakpakan yung mga tao kasi exempted na sila. May sumama na eh. Amen? So, sa madaling salita, etong bata na to at yung acrobat, nagbisikleta sila at tumawid dun po sa lubid. Palakpakan yung mga tao. In-interview nila yung bata ngayon. Sabi, anong naisip mo? Bakit ka napapayag na sumama doon? Sagot ng bata, kasi tatay ko yun. Tatay ko yun. Amen? Ganon siya kakumpiyansa, ganon siya ka-confident sa kanyang ama. Hello? Yan din po yung nais ng Panginoon sa atin ngayong umagang ito. That we should have that confidence in our God. Whatever the situation ng buhay po natin, nais po niya na tayo po ay magkaroon ng kumpiyansa sa Kanya. Amen po ba? Amen? Pangalawa, number 1 po is confidence. God wants us to have the confidence in order for us to experience the divine intervention. Pangalawa, we have to acknowledge Him. We should have that acknowledgement sa ating Panginoon. Sa 2 Kings chapter 6, verse 17, sabi dito, and Elisha prayed and said, Lord, I pray, open his eyes that he may see. Then the Lord opened the eyes of the young man and saw, and behold, the mountains was full of horses and chariots of fire around Elisha. So, naipaliwanag niya, naipakita niya na ang Diyos na kanyang sinasamba ay mayroong kayang gawin sa sitwasyon po nila. He acknowledged the sovereignty of His God. Hello? Sa buhay po natin, pag tayo po nakakaranas ng problema, saan po tayo unang pumupunta? Hello? Pag tayo po ay meron pong na-experience something sa buhay po natin, ano yung unang pumapasok sa ating isipan? Ano yung unang pumapasok sa ating
puso. Yun ba ay pag-aalala, which is natural? Amen? Minsan po tayo po ay nag-aalala. Saglit lang po. Yeah. Okay? So makita po natin na minsan tayo po ay nag-aalala sa mga sitwasyon na hindi po natin minsan inaasahan. Amen? Pero we have to acknowledge na meron pong magagawa ang Panginoon sa buhay po natin. In order for that divine intervention na mangyari sa buhay po natin, dapat alam natin na meron pwedeng gawin ang Diyos sa buhay po natin. Amen? Tulad po nung Prophet Elisha, may dalawa pong kaisipan nung time na yan. Ang kaisipan po nung prophet, ang kaisipan po nung kanya pong servant. So makita po natin that the Prophet Elisha acknowledged who God is sa buhay po niya at sa buhay po nila. Amen? Sabi pa po rito sa John chapter 2 verse 3, "And when they ran out of wine, the mother of Jesus said to him, 'They have no wine.'" Another passage po na makikita po natin, nung time po na naubusan po ng wine, doon po sa inatendan na kasalan po ng ating Panginoon, amen? Alam ng kanyang ina, alam ni Mary, amen? Na meron pong magagawa ang Panginoong Hesus sa sitwasyon. Kaya sabi po niya, when they ran out of wine, the mother said to him, they have no wine. Wala na silang alak. Amen. Wala na silang alak, sabi niya sa ating Panginoong Hesus. Amen. At alam po natin yung nangyari, that Jesus Christ turned the water into wine. Another passage, Psalms 91 verse 15. Sabi dito, "He shall call upon me, and I will answer him." Hello. If you call upon His name, God will answer you. "I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him." James chapter 5 verses 17 to 18. "Elijah was a man with a nature like ours. And he prayed earnestly that it would not rain, and it did not rain on the land for 3 years and 6 months. And he prayed again, and the heaven gave rain, and the earth produced its fruit." So makikita po natin, ito pong mga experiences na to, they acknowledge na meron pong pwedeng magawa ang Diyos sa kanila pong sitwasyon. Amen? Kaya sa atin po ngayong umagang ito, kung sa tingin natin nawawalan po tayo ng pag-asa, let's go back to the Word of God. Meron pong magagawa ang Panginoon po sa buhay po natin. Meron pong magagawa ang Panginoon sa atin pong sitwasyon. Amen? Ang gusto lang ng ating Panginoon is lapit tayo po sa Kanya. Gawin po natin yung nararapat na pinapagawa niya, and God will do something sa buhay po natin. Amen? Another passage, John chapter 2 verses 3 to 4. Sabi dito, "And when they ran out of wine," ayan, naulit na naman po, "the mother of Jesus said to him, 'They have no wine.' Jesus said to her, 'Woman, what does your concern have to do with me? My hour has not yet come.'" Amen? Na alam ni Mary na mayroon pong magagawa ang ating Panginoong Hesus sa kanila pong sitwasyon. So sa umaga pong ito, nais ng Panginoon sa atin na i-acknowledge po natin siya sa tuwing sa bawat buhay po natin, sa bawat araw ng buhay po natin. Amen? At ang panghuli na lamang po, sabi dito, we have to see beyond our naked eye. Number 1, we have to be confident. Pangalawa, we have to acknowledge Him. At ang pangatlo po, let's see beyond our naked eye. Sabi dito sa 2 Corinthians, sa verse 17 po ng 2 Kings chapter 17. Ano po sabi dito? Yan. "And when Elisha prayed and said, 'Lord, I pray open his eyes that he may see.'" Sa tingin po natin, nakabukas naman talaga ang mata po nung servant, di po ba? Amen? Pero ang nais nung prophet, buksan yung kanya pong spiritual eyes. Amen? We cannot change the situation na nasa harap po natin. Amen? Pero we can change it through our spiritual eyes. Hello? Nasa tingin natin minsan natatakot tayo dun sa nakikita ng naked eye mo, pero pag nakita mo siya on your spiritual eye, dun po pumapasok yung tinatawag po nating
the peace from God. Yung peace na yan that passeth all understanding. Hello? Hindi mo maunawaan yung bagay na yan, amen, at natatakot ka na sa bagay na yan, pero pag nakita mo na siya on your spiritual eyes, nagkakaroon ka ng kapanatagan ng loob. Hello? May kausap po ba ako? Let the spiritual eyes be open in order for you to have that peace. Hindi yan darating ng basta-basta sa sarili mo, yung peace na galing sa Panginoon, kundi mo siya nakikita through beyond your naked eye. Hello? May kausap po ba ako? Amen? Pag nakita mo na siya on your spiritual eye, hello, doon na papasok yung kapayapaan na nanggagaling sa Panginoon. Amen? So nakita po nung nakita nung servant, yun pong vast armies ng Syrians, anong reaction niya? Natakot siya, di po ba? Hello? Pero nung nag-pray yung prophet, sabi niya, i-open mo yung kanyang spiritual eyes. Nung nakita niya, through his spiritual eyes, anong nangyari? Anong naganap? Nagkaroon po siya ng kapanatagan ng loob. Hello? It's only there and then na mababago po yung mindset natin pag nakita po na natin siya in our spiritual eyes. Do not just look on the situation through your naked eye. Let's go beyond the naked eye. Hello? Nakikita mo man ngayon walang pag-asa, pero pag nakita mo siya beyond your naked eye, na meron ka pang pag-asa. Hello? Amen? So makikita po natin na sa ating Panginoon, wala pong imposible. 2 Corinthians 5:7, for we walk by faith and not by sight. Kung tayo na po ay mananampalataya, constantly we have to walk by faith. Hello? Kailangan lakaran natin yung ating pong pananampalataya. 2 Corinthians 4:18, while we do not look at the things which are seen, but are the things which are not seen. For the things which are seen are temporary. But the things which are not seen are eternal. Amen? Nais po ba natin ng divine intervention sa buhay po natin ngayong umagang ito? Amen? Every day of our lives. Kasi darating na naman ang darating mga pagsubok. Walang katapusang pagsubok. Tama po ba? Amen? What's the difference ng meron pong pag-asa sa Panginoon at wala pong pag-asa sa Panginoon? What's the difference being a child of God at saka ang unbeliever? Kapag ikaw ay anak ng Diyos na natatakot pa rin, palaging natatakot, ano ang pagkakaiba mo sa hindi mananampalataya? Hello? Walang pagkakaiba. Hindi natin sila matawag sa pananampalataya sa ating Panginoon. Bakit? It's the same. Ba't ako lalipat sa'yo? Ano bang difference? Hello? Ano ba ang malaking pagkakaiba pag ako ay papanig sa'yo? Maaring tanungin tayo. Pero pag nakita po nila yung miracles ng ating Panginoon sa buhay po natin, kahit hindi mo yayain yan, magtatanong yan sa'yo. Kahit hindi mo yayain sa church yan, dahil nagbago ka, malaki ang pinagbago mo, sila mismo lalapit sa'yo. Hello? Amen? So, wag po nating hayaan na tayo po ay hindi natin ma-experience po yung divine intervention ng Panginoon sa buhay po natin every day of our lives. God wants to manifest His ways to us. God wants to manifest His life to us. Amen? If we only allow Him na mag-work sa buhay po natin. Hello? Amen? Number 1, ulitin po natin, let us have that confidence in Him. Amen? Hayaan po natin na makialam ang ating Panginoon sa buhay po natin. Hello? Amen? Pangalawa, let us acknowledge His sovereignty sa buhay po natin. You have to acknowledge God, yung sovereignty ng Diyos sa buhay mo, in order for God to work in you. Ang Panginoon po natin, hindi yan basta-basta papasok sa isang lugar na hindi inaanyayahan. Hello? Hello? Tulad po, kaiba po siya nung sinasabi natin kaaway. Ang magnanakaw, kahit hindi mo papasukin, papasok. Hello? Amen? Pero ang ating Panginoon, sabi doon, I am at the door knocking. Hello? Sabi ng Panginoon, sino magpapasok sa akin? Papasok ako at makikikain. Magsasalo kami. Ganun po ka-gentle ang ating Panginoon. Amen? If we only allow Him to work in us, God will work in us. Amen? At nais ng Panginoon sa atin, alam niyo po ba na ang
miracle ay hindi miracle sa Panginoon? Hello? Alam po ba natin ang miracle ay hindi miracle sa Diyos? Nagiging miracle lang po sa atin, it's because it is beyond our ability. It's beyond our capacity. It's beyond the human nature. Kaya tinatawag nating miracle. Amen? Pero sa ating Panginoon, it is not a miracle. It is His ordinary course. Ano bang ordinary? Pang natural lang. Natural lang sa Kanya. Natural lang sa Kanya hindi magbanggaan ng mga planets. Natural lang sa Kanya na tayo po ay meron pong tinatawag nating magnetic field sa ating lupa. Amen? Natural lang sa Kanya na tayo po ay may hininga. At meron po tayong hinihingang oxygen. Amen? Ganun po, makuha po natin in the perspective ng ating Panginoon. It's natural for me, sabi ng ating Panginoon. So bakit tayo natatakot? Ako po, amin ko minsan, ako po yung natatakot din. Amen? Lalo na kung hindi tayo, kumbaga, nakapag-focus sa word, hindi tayo nakapag-pray or something, dahil na-busy or something, dun pumapasok ang kaaway sa atin. Amen? Ginagamit ng Panginoon, ng kaaway yung sitwasyon natin para mapalayo tayo sa ating Panginoon. Pero nais ng Panginoon sa atin na i-reveal yung kanyang sarili, magkaroon ng miracle sa buhay po natin, kasi yun ang nature ng ating Panginoon eh. To help us, to love us, and to reveal Himself for us. Amen? Number one, we have to have confidence. Pangalawa, we have to acknowledge His sovereignty. At ang pangatlo, let us see beyond the natural eye. Let us see beyond our naked eye. Pag nandyan na po yung sitwasyon, Lord, reveal to me. Open my spiritual eye. Hello? Open my spiritual eye para makita ko yung sitwasyon. Amen? Pag na-open na yung spiritual eye natin, doon pumapasok yung kapanatagan ng loob. Kasi unless and until, hello, pakinggan niyo po ito, mga magulo mga kapatid. Unless and until hindi mo siya makita on your spiritual eye, wala kang kapanatagan ng loob. Hello? Pero pag nakita mo na siya on your spiritual eye, hello, doon pumapasok yung peace that passeth all understanding na binabanggit po ng banal na kasulatan. Hello? Kaya po si Elisha, hindi siya natakot nung they are being surrounded. Kasi nakita niya in the spiritual. Nakita niya in spiritual eyes niya na mas maraming meron silang kakampi kaysa dun sa kanilang kinakaharap na problema. Amen? Mga panghuling talata na lamang po. Genesis chapter 18 verse 14. Sabi po rito, is anything too difficult or too wonderful for the Lord? Meron po bang mahirap sa Panginoon? Sabi natin, Panginoon, at the appointed time, when the season comes, I will return to you and Sarah will have a son. Sabi doon, is anything too difficult? Meron bang mahirap sa akin? Sabi natin, Panginoon. Jeremiah 32 verse 17, Ah, Lord God, behold, you have made the heavens and the earth by your great power and by your outstretched arm. There is nothing too difficult or too wonderful for you. Hello? Wala pong mahirap sa ating Panginoon. Ang nagpapahirap lang po sa atin yung sarili natin. Hello? Amen? Ang Panginoon po hindi nagbago. Tayo po ang nagbabago. Yung Diyos na sinasamba nila Prophet Elisha in the Old Testament is the same God na sinasamba po natin ngayon. Amen? What's the difference? Amen? Ang tao ang may diferensya. Jeremiah 32:27, Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Ang sabi po ron, the God of all flesh. Ibig sabihin niya ng Diyos mo. Hello? Sabi doon, Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too difficult for me? Meron bang mahirap sa akin? Sabi natin, Panginoon. Wala. Walang mahirap sa ating Panginoon. Hello? Kung sa araw-araw na buhay po natin, pag meron po tayong kinakaharap, God is reminding us, have confidence in me. Sabi natin, Panginoon. Acknowledge me in every situation ng buhay mo. May babayaran ka bukas? Meron kang ganitong problema ngayon? Acknowledge me. Sabi natin, Kasi ang Panginoon, hindi yan basta-basta papasok sa buhay mo na hindi mo inaanyayahan. Hello?
Hindi yan makikialam hanggat hindi mo siya hinahayaang pumasok at makialam sa buhay. Hindi kasi pakialamero ang Diyos eh. Hello? Kapitbahay mo lang pakialamero eh. Amen? Yung kapitbahay mo, kahit hindi mo sinabing makialam, nangingialam. Ang Panginoon po natin, hindi. Amen? Ang katabi mo, hindi yan pakialamero. Amen? So makita po natin ng ating Panginoon, He is so gentle that God wants to reveal Himself for us. Nais ng Panginoon sa atin, magtiwala tayo sa Kanya. Amen? Kasi at the end of the day, God is still God. Hello? Ang Diyos ay Diyos pa din. Tayo ay limitado ang ating kakayahan. That's why, the more na dapat po tayong magtiwala sa ating Panginoon. Hello? Meron kang kakayahan ngayon, wag mong ipagmayabang sa Panginoon. Do not let the wise man, sabi doon, ano sabi doon? Do not let the wise man glory in his wisdom, nor the strong man glory in his strength, nor the rich man glory in his wealth. Bakit po? Kasi anytime pwedeng kunin ng Panginoon. Anytime malakas ka ngayon, anytime mawalan ka ng lakas. Amen? Nais ng Panginoon sa atin, pinapakita ng Panginoon sa atin that apart from Him, we are nothing. Amen? Tayo pong lahat ay tumayo. Awitin po natin ng ating Panginoon and let's meditate this song. Let us worship Him this morning. Sabi nga po, no worship, no rain. Hello. Nais ng Panginoon sa atin is yung atin pong, let us convert our worries into worship. Hello. Hello. If you are worrying, if we are worrying, amen, wala pong magagawa pag-aalala sa wala pong magagawa ang pag-aalala sa sitwasyon po natin. But rather, we must convert our worry into worship. Amen? Kasi yun ang nais ng Panginoon sa atin. We declare who God is sa buhay natin. We declare our God na siya po ang may sovereignty over our lives. Amen? So this song minister to each and every one of us that He is our way maker. He makes roadways in the wilderness. Sa tingin mo walang pag-asa, pero may pag-asa sa Panginoon. Amen? I heard one preaching. I heard one testimony. Sabi niya, tinaningan siya ng doktor. Sabi doon, 3 months ka na lang mabubuhay. And up to now, buhay na buhay yung tao. Hello? Ang sabi po nung tao na yan, sabi niya, what made you believe, what made you alive today? Ano yung dahilan, ba't buhay ka pa? Sabi nung pastor sa kanya. Napanood ko po ito Sabi niya, in-interview siya nung pastor, ano yung dahilan, bakit buhay ka pa ngayon? Ano po sagot? Ano po yung respond nung pasyente? Sabi niya, sabi ng doktor, may cancer ako. May taning ng buhay ko. 3 months na lang. Yun ang sabi niya. Pero iba yung sinabi ng Panginoon. Kasi ang Panginoon, alam niya yung bawat cell ng katawan ko. Alam niya yung bawat problema ng sarili ko. So nakita ko po, ano yung respond ng tao na yan kung kaya't nadugtungan pa yung buhay niya. Hello? Maaari yung iba, wala nang pag-asa. Di po ba yung nakakatanggap ng balita na may cancer ka na, 3 months na lang. Iba, hindi na makakain. Which is, hindi natin ma-blame kasi yun yung kanyang respond ng sarili. Pero yung tao na to, taliwas. Sabi niya, yun ang sabi ng doktor eh. Pero ito yung sinabi ng Panginoon sa akin. Siya ang may akda ng sarili ko. Siya ang merong akda ng buhay ko.
Hello? So makikita po natin how we respond to the situation, how we respond to the problem, doon nag-move ang Panginoon sa buhay po natin. How we respond to God, doon po mag-move ang Panginoon sa buhay po natin. Amen? Gusto ng Panginoon, gusto natin ng divine intervention, then let God intervene on our behalf. Amen? Let's sing this song para sa ating Panginoon. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. You are here, mending every heart. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Waymaker, miracle worker, waymaker, miracle worker, waymaker, miracle worker, waymaker. Even when I don't see it, you're working. Thank you, Lord God. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. Never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're
keep your promise, O God, that you will never leave us nor forsake us. You will be with us in trouble. Sabi mo sa iyong salita, Panginoon. Nais mo, O Diyos, na ipakilala pa ang iyong sarili sa amin. Nais namin, Panginoon, mas lalo ka pa po namin makilala. Salamat, O God, for reminding us that you never change. You are the same yesterday, you are the same today, and you will be the same tomorrow. Hindi ka po nagbabago, Panginoon. Salamat, O God, for every situation ng buhay po namin. You are always watching us. You are always, Lord, you care for us. That's why this morning, Panginoon, nais namin, Lord, manumbalik, Lord, ang amin pong pagtitiwala sa inyo. That sometimes we are overwhelmed by problems. That is, instead of going to you, we are running away from you. Lord, you want to help us. That's why this morning, O God, we humbly come before you, asking for forgiveness, O God. Nagkakaroon po kami, O Diyos, ng doubt. Nagkakaroon kami ng kawalan ng pagtitiwala po sa inyo. And it is not your nature. Hindi mo nature, Panginoon, kami ay talikuran. Hindi mo nature na kami ay iwanan. Kami po ang nangiiwan. Kami po ang tumatalikod. That's why this morning, change us, cleanse us, and renew our mind. Makita po namin beyond our naked eye, every situation ng buhay po namin. Makita namin, O Diyos, yung mga plano mo, yung mga pagkilos mo sa amin. This morning, we offer back our lives to you. At nais namin na patuloy ka pong kumilos sa aming kaligitnaan. Patuloy ka pong kumilos sa aming mga sarili. We acknowledge, O God, that apart from you, we are nothing. Kahit malakas kami ngayon, kahit meron kaming kakayanan ngayon, Lord, we still acknowledge that apart from you, wala po kaming magagawa. Salamat po sa iyong salita na siya pong nag-remind sa amin who really you are, kung sino ka sa buhay po namin, at nais mo pang gawin ang mga bagay-bagay sa bawat isa sa amin. Salamat po sa iyong salita. It will strengthen us. This word that comes from you will guide us every day of our lives, strengthen us every day of our lives. We thank you, O God, for your love. We thank you for your mercy, your grace sa bawat isa. Salamat po, Panginoon. Ang lahat ng ito ay amin pong inihiling sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Amen. Makakaupo na po ang bawat isa. Praise. Good morning po. Dako po tayo sa ating tithes and offering. Pero before po ako mag-share about sa tithes and offering, gusto ko lang po mag-share ng isang story na narinig ko po ito sa... Actually, napanood ko po siya. Story po siya. And may connection po siya sa divine intervention. Kung narinig nyo na po yung story ni Dr. Livingstone, ano po siya... Missionary po siya from Scotland. Tapos, pinadala po siya ng church nila. Nag-mission po siya sa South Africa. And then, sa South Africa po, yung napuntahan niya po doon na lugar is yung maraming mga tribes, maraming mga katutubo na, alam niyo yung mga talagang out of civilization, ganon. And then, one time po na gusto nilang sharean or i-penetrate yung isang tribe doon. Ang ginawa po nung isang chieftain doon or yung parang pinaka-head nung isang tribe po doon, nagpadala po ng messenger doon sa kay Dr. Livingstone na parang sinabihan sila na na maganda sila kung papatayin sila ganon. Kasi nga, kumbaga yung tribe na yon, wala naman silang alam tungkol sa sa Word of God or kay Jesus Christ. So, nung nalaman nila na merong mga missionaries na ganun, gusto nilang patayin or lahat ng mga
kasama ni Dr. Livingstone doon. Papatayin daw sila. Binigyan sila ng date, parang for example sabi, bukas maganda kayo, papatayin namin kayong lahat, gano'n. So, sa part po ni Dr. Livingstone, dahil nga missionary po siya, so nagpray lang siya kay Lord, and then yung mga kasama niya, ayun, that time po, nung kinagabihan na nun, nagpe-pray lang sila sa Panginoon, and kumbaga sila ready na sila na handa na sila na papatayin sila that night. Tapos po, natapos yung gabi, walang tribe na pumunta sa kanila or walang nangyari na massacre or patayan. And then years pass, lumipas pong ilang taon, na-penetrate na nila yung tribe na yon, and then na-share na po ng gospel or na-share na po nila ng word of God yung tribe na yon. And then tinanong po ni Dr. Livingstone yung pinaka-head ng tribe. Sabi niyang ganon, akala ko po ba papatayin nyo kami nung time na to nung nagpadala kayo ng messenger? Tapos sabi nung pinaka-chieftain or yung pinaka-head nung tribe, sabi niya, dapat papatayin na namin kayo that night. Pero nung nandun na kami sa kampo nyo, nakita namin merong 39 na giants na nagbabantay dun sa lugar nyo. Sabi ng ganon. Sabi nung chieftain, binilang namin talaga 39 yung giants na nagbabantay. Tapos so parang na-amaze po yung si Dr. Livingstone. And then lumipas din po ang ilang taon, bumalik po si Dr. Livingstone sa Scotland dun sa main church niya, sa sending church niya. And then kwento niya po yung nangyaring yung na-experience niya sa South Africa. Kwento niya dun sa church nila, sa ministry nila. And then habang kinikwento niya po yun, na nagtataka yung secretary ng church nila, parang na-amaze dun sa kwento. And then, after po nung parang gathering nila or nung sharing nila lumapit po yung secretary ng church nila kay Dr. Livingstone. And then, tinanong nung secretary si Dr. Livingstone, parang sabi niya, Dr. Livingstone, natatandaan niyo po ba kung kailan nangyari itong kwento nyo na papatayin kayo and then may 39 giants na nakasurround dun sa kampo nyo? Tapos sinabi niya yung date. And then yung secretary pong yun, meron po kasi siyang diary . So sinusulat niya po doon kung ano yung ginagawa or activity ng church nila. And then unknowingly, pinakita niya po yung diary yun kay Dr. Livingstone. Yung date po nung time na nangyari pong yun, is same date po nung time na may overnight prayer po yung church nila. And then 39 people po yung nagpe-pray sa kanila dun para po kina Dr. Livingstone. So makita po natin yung divine intervention ng Panginoong yun na yung 39 sila nagpe-pray, kumilos ang Panginoon na nagpakita yung 39 giants dun sa chieftain or dun sa head nung tribe na yon na dapat papatayin sila. Pero makita po natin yung divine intervention ng Panginoon dun through prayer po nung 39 yung 39 na nagpe-pray po para kina Dr. Livingstone is talagang kumilos ang Panginoon, nagpakita or nag-reveal si Lord ng 39 giants dun sa mata nung chieftain. Di ba sabi po kanina dun sa number 3 natin, see beyond the naked eye. So, I believe yung nakita nung chieftain na yun is talagang beyond the naked eye kasi wala naman po talagang 39 giants na nagbabantay dun sa Kumbaga physically, walang 39 giants. Spiritual eyes yung nakita nung chieftain na may 39 giants na nagbabantay kaya hindi sila natuloy. So, yun po, yung divine intervention ng Panginoon is talagang may experience po natin siya kapag number 1 din is nananalangin po tayo. So through prayer po nung 39 people na nagpe-pray kina Dr. Livingstone, na-experience sila yung divine intervention nung time na po yun. As in, same day po nun, same night na nagpe-pray po sila, nag-divine intervention po ang Panginoon sa kanila para protektahan po sila. So, in regards naman po through our tithes and offering po, so may experience din po natin yung breakthroughs natin sa ating finances. Kapag nagpe-pray po tayo sa Panginoon, kumikilos po ang Panginoon, nag-divine intervention po siya sa kalagitnaan natin.
share ko lang po yung isang testimony nga po namin kapag Wednesday, na-share ko na po ito noon na yun nga po, talagang na-experience din po namin yung divine intervention ng Panginoon. I think last month po yun na yun nga, sa business po namin, talagang dumarating po yung time na may mga downs, may mga ups. So last month po na talagang yung situation po namin dun sa business po namin is hindi naman pangit pero hindi po siya maganda. Kumbaga nasa sakto lang po yung yung takbo po nung negosyo pero may times na kumbaga kailangan talaga po namin yung divine intervention ng Lord. Kaya nung nagpe-pray po kami nun sa Panginoon na Lord, we need your help, we need your provision para masustain po yung business. And true na po, one night po no na talagang kumilos din po ang Panginoon na may ginamit po siyang tao para mapahiram po kami, para makabayad po kami dun sa supplier po namin. So, talagang kapag po nagpe-pray tayo sa Panginoon, kapag hiningi po natin yung provision niya and yung blessing niya, in His perfect time po, mag-intervene po ang Panginoon sa atin. Kaya po mahalaga po na binabalik po natin kung ano po yung nararapat sa Panginoon, kung ano po yung dapat na ibigay natin sa Lord. Hindi po natin dapat as a Christian, as a child of God, kailangan nagiging obedient po tayo sa Kanyang salita through our tithes and offering. Kaya po, pag-pray po natin, i-ready po natin yung mga ibabahagi po natin para sa Panginoon. Yes, Lord, Heavenly Father, O God, maraming salamat, Panginoon, for your intervention, Panginoon, your divine intervention, Lord, sa bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, I pray, Lord, O God, na ang bawat isa sa amin, Panginoon, maranasan, Panginoon, ma-experience, Lord, ang divine intervention niyo, Panginoon, Lord, saan mang aspeto, Lord, ng aming buhay, Panginoon, sa finances, Panginoon, sa aming health, sa aming spiritual life, Panginoon, sa aming mental, Panginoon. Lord, mag-intervene ka, Panginoon, kung ano man, Lord, ang pangailangan ng inyong mga anak, Panginoon. Lord, maraming salamat dahil, Lord, buhay ka na Diyos, Lord, na aming pinaglilingkuran, Panginoon, at alam po namin, Lord, na kikilos ka, Panginoon, sa aming kalagitnaan, Lord. Mararanasan, Lord, namin ang inyong miracles, ang inyong blessing, Panginoon, ang inyong favor, O God, na nagmumula sa inyo, Panginoon. Lord, maranasan ng inyong mga anak, Panginoon, ang intervention, Lord, na inihanda mo, Lord, para sa amin, O God. And Lord, maraming salamat, O God, through our tithes and offering. Lord, pagpalain niyo po ito, O God. And Lord, ang mga puso, Lord, ng bawat isa sa amin, Lord, na patuloy, Lord, na sumusunod sa inyong salita. Lord, patuloy, Lord, na ikaw, Lord, ang magpala, Panginoon, at mag-bless, Panginoon, at mag-multiply ng aming mga pangailangan, Panginoon. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa lahat ng papuri at pasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Panginoon, ang nais ko, kagandahan mo ay pagmasdan, ang pag-ibig mo sa akin tugon, kailan may di pababayaan sa iyo lamang. Matatagpuan sa iyo lamang. Mananatili sa iyong lilim at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili
sa dakong lihim, mananatili sa iyong lilim. Sasumpungan ka sa dakong lihim. Amen. So I just want to add up ko lang po, nakakalimutan ko lang po ibanggitin kanina. Regarding po sa ating pinag-usapan. Doon po sa kay Prophet Elisha at kanyang servant, sabi doon, the same eyesight but they have different insight. Magkaiba sila na, same yung kanilang nakita, pero magkaiba yung kanilang interpretasyon. The same eyesight but they have different insight. It is not what you saw. Hello. I just want to encourage everyone. It's not what you saw, but it's how you saw it. It's not what we saw, but it's how we saw it. What is your interpretation on what you saw? Ano yung nakikita mo sa problema? Amen? Amen? How you interpret it. It's their eyes that gave them what they saw, but it's their spirit gave them what the interpretation. Hello. Information is not the issue. In every area ng buhay natin, pag may problema, that's information. Hello. Information is not the issue. Sa ating Panginoon, it's not the issue. Ang problema nga sa Panginoon, baliwala eh. Amen? Sa atin lang po may problema. Information is not the issue. It is the interpretation that matters. Hello? Amen? Natural lang po, may nakikita tayong mga problema, pero paano natin i-interpret? Hello? So let's pray that God will open our eyes, our spiritual eyes. Amen? Pare-pareha po tayo we have the same eyesight. Maaring sa katabi mo, pareho kayo ng dinaranas. Pero ang tanong, paano mo siya haharapin? Amen? It's the insight that matters. Amen? So, yun na po. Ako po tayo sa susunod na bahagi. Sino po sa ating announcement? Praise. Sige po, dako na po tayo sa ating announcement. Home midweek service po, scheduled dito po kay Sister Shara sa August 19. Dito na po yan sa bagong nilipatan nila sa Adas Subdivision. Bali po, magkikita-kita po tayo dito sa church ng 6:30 po para sabay-sabay po tayo umalis para mag-start tayo ng 7 p.m. Next po, soaking every Friday, 7:30 p.m. po ang start. Lahat po inaanyayahan na kagaya po ng ating mga natutunan na yun nga po, lagi tayo magbabad sa panalangin para hayaan natin, maranasan natin yung pagkilos at yung divine intervention ng Panginoon sa lahat ng ating mga prayers po. Next po, step by step growing with God through your testimony. Ito po ay gagawin sa August 22, Saturday. Mag-start po ng 1 p.m. dito po sa J. Blue Main Worship Hall. Kasama po ang mga kabataan. Kaya po inaanyahan po namin ang mga kabataan, anak, kapitbahay, classmate, na encourage po natin sila para makaparinig po sila ng salita ng Panginoon. Next po, Night of Worship, Word, and Prayer. This coming August 28, Friday po, mag-start po tayo ng 8 p.m. onwards po. Next, Dasmariñas Bible Study every Thursday, mag-start po ng 7 p.m. Sa mga willing po makasama, 6:30 po or 6 p.m. nandito na po para sabay-sabay po makaalis ng mas maaga. Next po, discipleship training every Sunday. Bali, ayun po, 8 a.m. to 8:45 bago po tayo mag-Sunday service po. And follow us on social media. Sa Facebook and YouTube, Jesus Be Lifted Up Church. At sa Instagram naman po, JBLU_Church. Lamang po. Salamat. Amen. Sige po, tayo po yung muling tumayo. Muli po nating pasalamatan ang ating Panginoon. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given. Jesus Christ,
Praise God. Tayo po ay manalangin. And so God, ang maraming Diyos, makapangyarihan sa lahat, O God. We thank you for this morning, O God, sa presensya niyo po na patuloy naming nararanasan, O God. We thank you for your word, O God, na aming narinig, O God. Lord, turuan niyo po kami, Panginoon, na ibigay ang lahat ng kumpiyansa sa iyo, Panginoon, Lord God. Na, Lord, ma-acknowledge namin, Panginoon, ang kapangyarihan mo, Panginoon, Lord God. That, Lord, so that, Lord, we can see beyond our naked eye, Panginoon, kung ano po ang kaya namin gawin, Panginoon. Ang kaya ninyong gawin po, Panginoon, sa aming buhay, Panginoon, Lord God. Lord, maraming salamat po for your divine intervention, O God. Lord God, na Lord, you will perform miracles over our life, O God, Lord God. Lord, we thank you, O God, that you will answer our prayer, O God, according to your will, O God. That, Lord, you will guide us in all our ways, O God, Panginoon. Sa lahat po ng aming gagawin sa aming buhay, Panginoon. Sa, Lord, sa mga darating na araw, Panginoon, Lord God, na aming tatahakin, O God. Lord, maraming salamat po, Panginoon. Maraming salamat, O God, sa anak mo na ginamit mo, Panginoon, na maghayag na inyong salita, Panginoon, Lord God. Continue to bless him, O God, according to your riches and glory, O God, maging sa kanyang pamilya, Panginoon, Lord God. Lord, maraming salamat po, Panginoon, sa katagumpayan, Panginoon, ng gawaing ito, Panginoon, Lord God. Pinagkakatiwala na po namin sa inyo ang lahat, Panginoon, ng mga mangyayari, Panginoon, sa aming buhay, Panginoon, Lord God, sa darating pang mga araw, Panginoon, Lord God. Lord, maraming salamat po. Salamat po sa pag-iingat niyo po sa amin, Panginoon, Lord God, at gayon din po, ingatan niyo po kami, Panginoon, sa aming pag-uwi, sa aming pansamantalang tahanan, Panginoon, Lord God. Lord, we thank you, O God. We praise you. We love you, O God. We give you all the praises and glory. In the mighty name of Jesus, amen.